Naranasan mo na bang ma-friendzone? Umasa kahit hindi naman dapat? Naranasan mo na bang magbigay ng ibang kahulugan sa aksyon ng kaibigan mo? Nahulog sa isang tao na walang kasiguraduhan? Naranasan mo na bang ma-reject? May naging friendship ka na ba na nauwi uli sa stranger stage? Ang sabi ng nakararami, kapag naging close ang opposite gender, hindi pwedeng maging magkaibigan lang. May isa doon na more than that friend na ang nararamdaman. Pero hindi ko alam kung totoo. Amber, nasan ka? Hintayin mo ko kung nasan ka. Susunduin kita. Masyado na late. Text sa akin ni Jericho. Palagi naman siyang ganyan sa akin. Sweet, hindi ko nga alam kung anong meron sa amin. Maliban sa magkaibigan lang. Kasi iba ang trato niya sa akin. Alam mo yon, parang hindi lang kaibigan. Okay, I wait here sa waiting sheet ng workplace ko. Reply ko sa kanya. Huwag kang makikipag-usap sa iba, especially boys. Mabilis na reply niya. Napangiti naman ako. He's so possessive. Always naman siyang ganyan. Kapag may humawak sa akin, para siyang umuusok na termos. Namumula sa inis, lalo na ang tenga niya. Naghintay ako ng ilang minuto nang mahagip ko ang sasakyan niya papalapit sa akin. Rich kid si Jericho. Kami hindi naman gaano. Sabihin na nating mairaos ang pang-araw-araw. Hungry. Di ba sabi ko, huwag ka magpapalipas. Hove in. Kakain muna tayo bago umuwi. Bossy, nasabi niya. Well, nagsimula yan ng high school kami. Transperya ko at hindi maiwasang hindi mabuli. At siya lang naman ang knight and shining armor ko. At bakit ganyan na suit mo? Ang ikli ng palda mo. Tapos sobrang fit sa katawan mo. Inalis niya ang jacket at inilagay yon sa bewang ko. Aaminin ko, may gusto na ako sa kanya. At alam kong mayroon din siya kasi nakikita ko at nararamdaman ko base sa kilos niya. Oh, etos din si ate. Umaasa din. O ha? Wala akong choice. Ito ang uniform namin. Opisina kasi, di ba? Sabi ko na nagpaliwanag. Pero sa lubong pa rin ang kilay niya. Huwag ka na mainis. Hindi na po mauulit. Promise. Namiss kita. Paglalambing ko at yumapos sa braso niya. Promise? Panigurado niya. Tumango ako bilang pagsang-ayon. Dahilan para mapangiti siya at halikan ang noo ko. Alam mo yon, parang kami, pero hindi. Kasi walang label. Pero ayos naman sa akin. Kasi wala akong kaagaw sa kanya. Nag-drive siya malapit sa pinagtatrabahuhan ko. Isa itong resto. Bumaba siya at pinagbuksan ako. Pagbaba ko ay inakbayan niya ako at inalalayan. Papasok sa restaurant. Tinuro ng waiter yung uupuan namin nang biglang may humawak sa kamay ko. Amber, Amber, ikaw nga. It's been a long time. Namiss kita. How are you? Galak na sabi niya.
Pinagmasdan ko siya. Nanlaki ang mata ko nang makilala siya. At walang sabi-sabing lumapit sa kanya at yumakap ng mahigpit. Angelo, I miss you too. Saan ka stay in ngayon? Go, mwapo ka lalo ah. Nakangiting sabi ko at niyakap muli siya. Angelo is my childhood friend. Sobrang close kami at ang family namin. Lately, nawala ng kontak kasi nag-ibang bansa siya. Pagpaparinig ng nasa likod ko, tsaka ko naalalang may kasama ako. Oh, sorry. Angelo. Si Jericho. Jericho, si Angelo. Agad na pakilala ko. Tumango lang si Jericho at hindi kinuha ang kamay ni Angelo. Kaya natatawang napakamot siya ng ulo niya. Next time, manong ulit, Amber. Seloso tong boyfriend mo. Haha. Natawang biro niya. Ha? Hindi ko naituloy nang umakbay muli si Jericho. Sige, pare. Ingat ka. Walang next time. At hinila na niya ako sa table at pinaupo sa upuan na nakatalikod sa gawi ni Angelo. Tiningnan kong muli si Angelo at humingi ng despensa. Nang ngitian ko siya, ngumiti naman siya pabalik. Pagbalik ko ng tingin, tiningnan kong muli si Angelo. Sa harapan ay ayon si Jericho at sobrang sama ng pagkakatingin sa akin. Man, liligaw mo ba yun? Medyo madiin at malakas na tanong niya. Kinabahan ako at napalunok. Hindi. Agad nasagot ko. Ngumiti siyang muli. Good. Now, let's eat. Sabi niya at nagsimulang kumain. Pagkatapos namin ay inihatid na niya ako. Ako naman ay nakipagkamustahan lang kila Papa at natulog na rin. Palaging ganon ang routine. Minsan, magtatampo siya. Ang sweet niya. Maalaga. Bodyguard. Halos lahat. Alam kong mahal ko na siya. Sigurado na ako sa nararamdaman ko. Nag-text ako sa kanya. Nagtanong ng, mahal mo ba ako? Kinakabahan ako. Pero nag-vibrate na ay dahan-dahan kong tiningnan to. Oo, mahal kita. Sagot niya. Napatili naman ako at nag-iikot sa kama. Lumipas ang araw, mas dumoble. Extra sweet, caring, lahat-lahat. May handaan sa kanila at naimbitahan ako. Graduation kasi ng kapatid niyang si Danica. Congratulations! Masiglang bati ko at niyakap siya. Nang makapunta ako at makita siya. Thank you, ate. Masaya ding sabi niya. Masaya naming nairaos ang handaan. Nandito kami ngayon sa park ng village namin. Nakangiti ko siyang tiningnan. Mahal mo ko? Tanong kong muli. Oo naman. Sagot niya. Humarap siya sa akin at ngiti. Mahal kita. Sobra. Kaibigan kita eh. Dagdag niya. Parang gumuho ang mundo ko sa narinig ko. Ah, ano? Utal na tanong ko. Ayaw kong tanggapin. Mahal kita, syempre. Nakatawang ulit niya. Unti-unti kong naramdamang na masa-masa ang mata ko. Hey, bakit ka umiiyak? May masakit ba? Nag-aalalang tanong niya. Pero
Mahal kita bilang ikaw. At akala ko ganun ka rin. Paano yung pinakikita mo? Naguguluhang tanong ko. Ha? Anong sinasabi mo? Anong pinapakita? Takang tanong niya. Yung pagiging sweet mo at caring mo. Yung pagsiselos mo. Yung mga ginagawa mo. Ano yun? Anong kaibigan? Umiiyak akong napatayo. Teka, Amber. Maliban sa kaibigan, para kitang kapatid. Ayoko mapahamak ka at masaktan ka. Nagseselos ako kasi mamaya baka may makapalit sa pwesto ko bilang kaibigan / kapatid mo. Amber, ayun lang. Pagpapaliwanag niya, mahal kita, sabi ko. Mahal din kita. Sabi niya at yumakap. Mahal mo ako? Tanong kong muli. Oo, mahal kita. Mahal kita bilang kaibigan. Dagdag niya. Nanlulumo akong umiiyak at lumayo sa kanya. Tumakbo ako at ipinasok sa utak ko ang lahat ng sinabi niya. Oo, sweet siya. Nagseselos siya. Nag-aalala siya. Dahil mahal ka niya. Oo, mahal niya ako. Mahal niya ako pero hindi katulad ng tingin ko sa kanya. Mahal ko siya bilang siya at bilang lalaki. Pero mahal niya ako bilang kapatid. Mahal niya ako bilang kaibigan.